So yun lahat yung nakuha namin. Ada nga tamo ito tinabatok ni Yamboy? Ada nga tamo ito tinabatok na? May isa. Hi guys! Panibagong adventure na naman ang ating gagawin dahil for today's video, samahan nyo kami dahil tayo ay manghuhuli ng igat o kiwet. Amin ngang agad-agad na pinuntahan ang isang rama or ang tinatawag na dwelling fish trap at makikita nga natin na isa-isang tinatanggal ang mga bato sa ibabaw nito. Pagkalipas ng ilang minuto ay makikita nga natin na patuloy pa rin na tinatanggal ang mga bato sa ibabaw. Hanggang sa kinasa na nga ang pana ng isa nating kasama. At ilang saglit lang ay nakakuha na nga ito ng isang igat o kiwet. Nagbayag ni Baradang. Hanggang sinamahan na rin sila ng isa pa nating kasama. At ilang sandali nga lang ay naging sunod-sunod na ang mga huli ng ating mga kasama. Lumbar yung bagis.
Kisling. At nung makadami na nga ng huli, ay amin nang dinala ito sa Pampang para lutuin. So yun lahat yung nakuha namin. Ada nga tamo ida tinabatok ni Yamboy? Ada nga tamo ida tinabatok na? May isa. At ilang sandali nga lang ay lininis na ng ating mga kasama ang nakuha nating igat. Isa-isa nga itong tinanggalan ng bituka at saka hiniwa. Gala ka tulog ang dami. Manituno ko yung tanin ko. Dami ko kasi initilap yung malita. Oo. Ano to? Lamus. Ano ba yan? Kampa ba yan? Burarong. Burarog? Oh, ako ang bulsa ata. Burarog. At akin na ngang isinalang ito at tinimplahan ng asin, luya, sibuyas, daon ng sibuyas, kalamansi at maging konting MSG. Sama-sama na yan. Churan, so yan na yung ating igot. At makaraan nga ng ilang minuto ay amin nang pinagsalu-saluhan ang sinabawang igat o kiwet.